Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Pungsod Pilipinas ay may panibago nga application nga isumiti sa Estados Unidos para liwat buksan ang merkado para sa blue swimming crab industry. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga may isubmit nga appeal ang pungsod. Ang pinaka-latest sa bulan sang Setyembre, nagalaom si Chu nga tigayon liwat buksan sa Estados Unidos ang market sini para sa blue swimming crabs ang pungsod. Ang mga concerns na malagpaangot sa pagpangapin sa mga dolphins nga naaksyonan na suno sa kay Chu. May interagency task force man nga gintukod sa mga government agency suno sa kay Chu para ma-monitor ang mga dolphins. Lakip na ang bycatch o ang mga accidental deaths and injuries sa sining mga mammals. Nalakip naman diri ang mga local ordinances nga ginapatuman para mapabaskog ang sistema. Ginban sa United States ang blue swimming crabs ng Pilipinas sa tuong Hunyo bangod sa mga local fishing gear kaangay sang gill nets kag bottom pots nga nagatugas ang accidental death kag injury sa mga Irrawaddy dolphins kag ang Pilipinas ang may kakulang sa tracking system. Sini nga Biyernes isa ka public hearing naman ang ginpatigayon angot sa Negros Occidental Blue Swimming Crab Sustainability and Management Ordinance. Linibo ang nagasalig sa amo nga industriya sa probinsya. Yes, about the blue crabs, nakausap namin no isang araw si Secretary Rubio no, sa Malacanang. Andun ho ako, kasama ko doon. Isa yun sa naging topic ni the ambassador. No? Alam na nila at binigyan naman tayo ng para mag-appeal, no? Or re-apply ka agad. So meron tayong bagong application isa-submit latest in September and hopefully by that time okay na sana tayo. You think that the U.S. will reopen its market? Oh yes, we are very confident na may reopen naman yan kasi nga ang request na yung mga dolphins na baka mamatay na endangered, kailangan protektahan natin. So meron na kaming batas na ginawa, DA ruling na ginawa na yung gill nets sa areas na yun, hindi na pwedeng 2 kilometro, 500 meters sila na haba. Tapos meron tayong interagency task force na kinreate among government agencies para ma-monitor yung rami ng dolphin na saan sila at ma-record mabuti kung may bycatch pa o wala. Once na ma-establish yung mga yan at ma-set yung mga local, kasama din yung mga local ordinances na kailangan gawin ng mga LGUs kung saan yung mga dolphins na yun, then okay na tayo.